Mula sa bulwagang pambalitaan ng UNTV, si John Soriao at si Monica Veraglio Tantoko. Magandang hapon, Pilipinas! At sa buong mundo, ito ang balita. I think the calls for him to resign on no basis. You call for somebody to resign if he's not doing his job or that they have misbehaved in that job. Ang sasabihin ko, yung pagdududa ang question, hindi tayo mo sabihin na ipaniwala tayo na gagawa siya ng mali, ano? Hindi mo sabihin na may duda. Secretary Justice na tapos ko ng kaduda-duda na panindigan mong katas. Panawagan na pagbibitiw sa pwesto kay Justice Secretary Crispin Remulla kasunod ng pagkakaaresto sa kanyang anak, walang basihan ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. PBBM iginiit na hindi makikialam sa kaso ni dating Senador Leila de Lima. Bagyong Neneng muling lumakas habang papalapit sa bansa. Wind signal posibleng itaas sa ilang lugar sa Luzon. Wala pa, hindi pa nakakatawid talaga sa magandang buhay. Kasi siyempre gasusin, araw-araw kailangan gumastos. And hindi na po ika nga effective or valid yung sinasabi ng listahanan 3 na 1.3 million ay graduate na, ay kaya nang tumayo sa sariling paa. Because of the fact we have pandemic. Yes. Natapos po yung listahanan 2019. Nagka-pandemic po tayo ng 2020 and 2021. Therefore, wala naman siguro yumaman during pandemic, so we have to take them back. Probisyon ng Pantawid Pamilyang Pilipino program muling pag-aaralan ng mga mambabatas kasunod ng pagsusuri ng Commission on Audit na 90% sa mga benepisyaryo nito ay nananatiling mahirap. There will be a deferment of scheduled energization of 44 new unserved areas affecting 15 areas in Luzon, 14 in Visayas, and another 15 in the Mindanao area. This will compose of a 30,940 total households in the remote islands. 44 na lugar sa bansa posibleng hindi mabigyan ng kuryente. 278 na planta posible ring mag-shutdown dahil sa kakulangan ng pondo ng National Power Corporation. Magandang hapon. Tayo po ay sabayang napapanood sa Facebook at YouTube channels ng UNTV at sa 1,935 satellite monitoring centers nationwide. Gayon din sa Radyo La Verdad 1350 ang UNTV Radio. At una sa ating mga balita. Walang nakikitang dahilan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para magbitiw sa pwesto si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kasunod ito ng pagkakaaresto sa anak ng kalihim dahil sa mahigit 1 milyong halaga ng high-grade marijuana o kush kahapon. Samantala, iginiit naman ng Pangulo na hindi siya manghihimasok sa kaso ni dating Senador Leila de Lima. Ito ang balita ni Nel Maribohol. I think the calls for him to resign on no basis. You call for somebody to resign if he's not doing his job or that they have misbehaved in that job. Walang basihan para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang panawagang pagbibitiw sa pwesto ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Ayon kay PBBM, agad namang nanindigan ng kalihim na hindi makikialam sa kaso ng kanyang anak. He has taken the very proper position that he is recusing himself from any involvement in the case of his son, and I think that he, being the Secretary of the Department of Justice, he is very aware that he must allow the processes of the judiciary to work properly, and that no one in the executive should interfere. Iginiit din naman ni Pangulong Marcos na hindi siya makikialam sa kaso ni dating Senator Leila de Lima. Kahapon, hiniling ni De Lima sa Pangulo na ipag-utos sa Department of Justice na huwag na umanong harangin ang testimonya ng umatras na witness sa kanyang drug case. Ayon pa sa dating senador, nasa posisyon si PBBM na itama ang mga umunoy kamalian na ginawa sa kanya ng nagdaang administrasyon. I think urging prosecutors to do one thing or another is interfering. So that's why I have said we are very clear that we have the three departments of government at siguro naman hindi natin dapat pabayaan natin, hindi naman natin pinagdududahan ang proseso eh. Nilinaw din ng Pangulo na ang tanging dahilan kung bakit niya kinausap ang dating senador noong linggo ay para alamin lamang ang kalagayan nito matapos ang nangyaring hostage taking. The reason I wanted to speak to her was I wanted to ask her if she feels safe. Because if she doesn't feel safe, sabi ko sa kanya, ililipat ka namin. And she said, sabi nga naman niya na hindi naman siguro kailangan. So she never asked me to do anything. In terms, yun lang yung tweet niya, yung that what she tweeted, I think yesterday. That was the extent of it. So that is the extent of our discussion with the former senator. Nel Maribohol, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Nagpahayag ng pagsuporta ang National Unity Party kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla sa gitna ng panawagang magbitiw sa pwesto. Si Secretary Remulla na dati ring nagsilbi bilang congressman ng 7th District ng Cavite ang siyang tumatayong vice chairman ng partido. Sa isang pahayag, sinabi ng NUP na matagal na nilang kilala si Secretary Remulla at hindi matatawaran ang kanyang pagiging profesional sa trabaho at katapatan sa bayan. Pinuri rin ng partido ang agarang paglalabas ng pahayag ng kalihim kung saan tiniyak nito na hindi siya makikialam o magtatangkang impluwensyahan ang kasong kinakaharap ng kanyang anak. Tiwala ang mga ito na may prinsipyo si Secretary Remulla kung saan mananaig pa rin nila ang rule of law at susundin kung ano ang prosesong itinatakda ng batas. Maikting ngayon ang panawagang magbitiw na sa pwesto si Justice Secretary Crispin Remulla matapos maaresto ang kanyang anak sa isang anti-illegal drugs operation ng PDEA. Ayon sa isang abogado at political analyst, may conflict of interest sa panig ni Remulla dahil anak niya ang kinasuhan at uusigin ng mga piskal na nasa ilalim ng kanyang pamumuno. Ito ang balita ni Dante Amento. Pagkaking may duda na sa kakayahan niya. At yung mga may kaso na sa kaya ng anak niya, eh, mag-expect niya na yung kanilang kaso, pwede na ilapit sa kanya. Tama lang ang mga panawagan na magbitiw na sa pwesto si Justice Secretary Crispin Remulla. Binigyang diin ang political analyst na si Professor Ramon Casiple na napakasela ng tungkulin ni Remulla para makaladkad sa isyong kinasangkutan ng kanyang anak. Ayon kay Casiple, hindi na maaalis ang duda sa pamumuno nito sa DOJ, lalo na at ang kanyang ahensyang hinahawakan ang lumiliti sa mga ganitong kaso. Ang sa tingin ko, yung pagdududa ang question, hindi tayo mo sabihin na ipaniwala tayo na gagawa siya ng mali, ano? Hindi mo sabihin na may duda. Secretary Justice na tapos walang kahinda-hinda na panindigan mong katas. Samantala, ayon naman sa National Union of People's Lawyers o NUPL, dapat pag-isipan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kung dapat pa ba niyang pagkatiwalaan si Secretary Remulla. Naniniwala ang NUPL dahil sa insidente, may conflict of interest na sa trabaho ng kalihim. Siya ay ang Secretary of Justice, siya ang pinakapinuno ng lahat ng prosecutor sa Pilipinas. Kaya ang magpo-prosecute o yung abogadong magkakaso tungkol dito ay galing sa DOJ at siya ang chief. May prosecutorial discretion na tinatawag at maaaring babaan ang kaso. Hindi siya makikialam sa kaso ng kanyang anak. Bagamat napakahirap niya para sa kanyang pamilya ang nangyari, igagalang niya ang justice system ng bansa. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan. Nakabalik na sa PNP Custodial Center si dating Senador Leila de Lima pagkatapos ang 5 araw na pagkaka-confine para sa monitoring at medical test. Sa inilabas sa pahayag ng dating senador, nakararanas pa umano siya ng kaunting pananakit ng dibdib pero maayos na siya medically, psychologically at emotionally. Batay din sa mga ginawang test ay naging normal naman at walang palatandaan ng heart attack o distress. Posibleng magkaroon ng problema sa kuryente ang ilang lugar sa bansa kung hindi mabibigyan ng sapat na pondo ang National Power Corporation. Sa deliberasyon ng budget ng NPC sa Senado, inihayag ng mga kinatawan ng ahensya na kulang sa 300 power plants ang posibleng magsara dahil sa pagtapyas sa kanilang pondo para sa susunod na taon. Ito ang balita ni Aileen Cerudo. Muntik po akong nahimatay dito dahil po sabi niyo magkakaroon ng mapuputol ang kuryente sa mga lugar sa kalahatian taon next year at nakakalungkot po ito. Nananawagan ang National Power Corporation na mabigyan ng karagdagang pondo ang ahensya sa pagpapatuloy ng budget deliberation sa Senado. Ayon sa NAPOCOR, 44.749 billion pesos ang una nilang hiniling na pondo, ngunit nabawasan ito ng 12.5 billion sa National Expenditure Program. Nagbabala naman ang ahensya sa posibleng magiging epekto ng nasabing budget cut. Paliwanag ng Budget and Program Review Department Manager ng NAPOCOR na si Jeneline Quinonas, nasa 278 na power plants ang maaaring mag-shutdown pagdating ng July 2023. Nasa mahigit 450,000 na kabahayan sa iba't ibang lugar ng bansa ang maaaring maapektuhan nito. Nasa 44 na lugar rin ang maaaring hindi mabigyan ng kuryente kung walang dagdag na pondo. There will be a deferment of scheduled energization of 44 new unserved areas, affecting 15 areas in Luzon, 14 in Visayas, and another 15 in the Mindanao area. This will compose of a 30,940 total households in the remote islands. Bukod pa rito, hindi rin makakabili ang NAPOCOR ng mga kakailanganing spare parts para sa maintenance ng mga power plant. Isa sa posibleng magiging epekto ng kakulangan ng budget ng NAPOCOR ay hindi agarang pagbayad sa subsidy requirement sa mga national power providers at qualified third-party providers. Ibig sabihin, posibleng magkaroon ng power outages sa mahigit 834,000 na households sa bansa. Ayon kay Quinonas, kailangan ng NAPOCOR na maghanap ng karagdagang funding sources para mapunan ang kailangang pondo para sa taong 2023. Aileen Cerudo, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Plano ng ilang mambabatas na muling suriin ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Nais nilang alamin kung epektibo o nakakatulong ba talaga ito sa pag-ahon sa kahirapan ng mga benepisyaryo. Ang planong review ay kasunod ng ulat ng Commission on Audit na 90% ng 4Ps beneficiaries ang hindi pa rin nakakaahon sa kahirapan hanggang ngayon. Ito ang balita ni Janice Enhente. Nakakatulong naman po kahit pambaon-baon ng bata, pang project, yan, sa pagkain po, pambili ng pagkain. Nakakatulong po talaga. Dati po, nung wala kaming 4Ps, talaga pong gipit-gipit. Bagamat halos 3,000 lang ang natatanggap ni Nanay Rebecca Abiog kada 2 buwan sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program ng Pamahalaan, malaking bagay na rin ito para sa kanya. Imbis kasi na mabawasan pa ang kanyang kita sa pagtitinda para sa pag-aaral ng kanyang mga apo, nakakaipon na siya ngayon. Dati po, kahit papano, gipit kami. Pero nung nagkaroon po ng 4Ps, yung kinikita ko sa araw-araw, na kahit papano, nakakaipon na po ako ngayon ng pera. Pero hindi gaya ni Rebecca, hanggang ngayon hirap pa rin makaahon si Tatay Feder Aggao kahit 7 years na itong 4Ps beneficiary. Aniya, 3 pa ang kanyang anak na pinag-aaral ngayon at pangangalaka lamang ang hanap buhay niya. Wala pa, hindi pa nakakatawid talaga sa magandang buhay. Kasi siyempre gasusin, araw-araw kailangan gumastos. kulang pa rin kung tutuusin kasi sa tatlong anak ko, minsan talagang kulang pati yung kinikita ko. Kaya kahit pa paano, nakakatawid pa rin naman. Nangangalakal lang po ako ng mga basura saka binibenta ko sa mga junk shop. Kung ito, magkano kinikita nyo dito? Hindi rin pare-pares, eh, pinakamababa yan, mga 300, 200. Araw-araw, kasi kada araw? Kada araw. Layon ng 4Ps na maiahon sa kahirapan ng mga benepisyaryo nito sa tulong ng cash grant na may mga kaakibat na kondisyon. 780.71 billion pesos ang kabuang pondo na inilaan sa programa mula 2008 hanggang 2021. Sa taong 2021, nasa 4,262,439 ang active household beneficiaries ng 4Ps. Pero sa performance audit ng Commission on Audit sa nasabing programa, natuklasan na higit 3.8 million o katumbas ng 90% ng kabuang benepisyaryo ang nananatiling mahirap kahit pa man nasa 7 hanggang 13 taon nang naging bahagi ng 4Ps program at pagbibigay ng aabot sa 537.39 billion pesos na cash grant. Sa Committee on Finance hearing kahapon para sa proposed 2023 budget ng DSWD, nabusisi ng ilang senador ang tila hindi epektibong pagpapatupad ng programa dahil sa marami pa rin sa mga benepisyaryo nito ang hindi nakakaahon sa hirap. Kaya pinagtatanong dito sa Senado, sulit ba itong programa natin ng 4Ps? I think it's time we revisit the 4Ps seriously because the government has spent so much and so far the only proven fact is that it helps in transient or short-term poverty but has not actually established itself as a pathway out of poverty. Ipinaliwanag ni Social Welfare and Development Secretary Erwin Tulfo na malaki ang naging epekto ng COVID-19 pandemic sa pagbango ng 4Ps beneficiary. And hindi na po ika nga effective or valid yung sinasabi ng listahan ng 3 na 1.3 million ay graduate na, ay kaya ng tumayo sa sariling paa because of the fact we have pandemic. Pero natapos, Madam Chair, I'm sorry ma'am, yes. Natapos po yung listahan ng 2019. Nagka-pandemic po tayo ng 2020 and 2021. Therefore, wala naman ho sigurong yumaman during pandemic. So we have to take them back. Sang-ayon rin ito na kailangan ng bisitahin muli ang probisyon para sa 4Ps upang alamin kung aakba pa ba ngayon ang 7 years effectivity date sa mga benepisyaryo. Ang problem din ho na kailangan ho siguro i-revisit ng ating po mga mambabatas yung effectivity date po nito. So pero tinitingnan ho namin yan, ang effective date po is 2019. So kung ikaw ay nandyan noong 2010 pa, tuloy hanggang 2026, ikaw ay nariyan noong 2025 dahil yun po ay maglalaps yung 7 years mo. Plano rin ng ilang senador na baguhin na ang probisyon ng 4Ps program at ituon na muna ito sa Supplemental Feeding Program at Employment o Skill Setting. Janice Enhente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo ang maaring asahan ng mga motorista sa susunod na linggo. Sa inisyal na pagtaya ng ilang oil industry players, posibleng madagdagan ng mahigit 2 piso ang presyo ng kada litro ng diesel, habang nasa 60 hanggang 90 centavos naman kada litro ang maaaring idagdag sa presyo ng gasolina. Sa Lunes, inaasahang iaanunsyo ng mga kumpanya ng langis ang ipatutupad na oil price adjustment na magiging epektibo sa araw ng Martes, October 18. Pinagpaplanuhan na ng Metropolitan Manila Development Authority ang paglalagay ng eksklusibong lane para sa mga motorsiklo sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa susunod na buwan. Bukod sa mas mabilis na usad ng traffic, layon din itong mabawasan ang mga aksidente na kinasasangkutan ng mga motorsiklo dahil sa kawalan umano ng disiplina sa kalsada. Ito ang balita ni JP Nunez. So it is the goal sana po for chairman na either November or December po na ipapatupad na po yung bagong road scheme of Commonwealth Avenue. napagkasunduan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA at mga grupo ng riders sa isinagawang consultation workshop noong Miyerkules ang muling paglalagay ng motorcycle lane sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Pangunahing layunin nito ang mabawasan ang bilang ng mga aksidenteng kinasasangkutan ng mga motorsiklo sa tinaguriang Killer Highway. Batay sa datos ng MMDA noong 2021, nasa mahigit 26,000 ang mga motorsiklong naaaksidente rito. May increase in the volume of cars in our major roads, but also there's an increase in vehicular accidents, particularly among motorcycles in our major roads. And because of that, syempre, this road scheme is really the primary consideration is the road safety. Ayon sa MMDA, planong mailagay ang bagong road scheme sa kahabaan ng Commonwealth Avenue sa buwan ng Nobyembre. Gayunman, kinakailangan pa itong pagkasunduan ng Metro Manila Council para sa opisyal na paglalabas ng Memorandum Circular. Kailangan pa magtawag ang aming chairman ng pagpupulong kasama ng Metro Manila Council, which is composed of the mayors of the LGUs, yung mga presidents of the Vice Mayor's League and other persons such as our chairman. Batay sa plano ng MMDA, yung third lane ng kahabaan ng Commonwealth Avenue yung itatalaga para sa exclusive lane ng mga motorsiklo, habang itong pangalawang linya naman ay para sa mga pampublikong sasakyan at mananatili pa rin itong pinakagilid na bahagi para sa mga nagbibisikleta. Habang yung iba pang linya ay itatalaga naman para sa mga pribadong sasakyan. Samantala, hati naman ang opinyon ng ibang mga motorista ukol sa paglalagay ng eksklusibong lane para sa mga motorsiklo sa Commonwealth Avenue. Mahirap naman yung gusto nila mangyari kasi hindi natin masabi kasi minsan traffic, di ba? Hindi natin maiwasan dumaan talaga sa motor lane. Parang unfair naman kung halimbawa, sasabihin ko na dapat dito motor lang, dapat dito bus lang. Pero minsan kasi talaga halo-halo na siya, hindi natin maiiwasan. Okay naman nung sinuro yung ganun para hindi rin kalat-kalat yung mga motor. Kasi pag mahirap puro motor yung involved sa mga aksidente, di ba? Para at least isang way lang sila. Mas magiging mabilis pagdaloy namin sa hindi na kami pasingit-singit kung saan-saan kasi multimo lane ng motorcycle, dinadaanan din ng mga sasakyan. Para sa amin, okay na din yun kasi may sarili na kaming motor lane. Talagang para sa amin yung daanan na yun. Mas maganda po yan yung plano ng MMDA na gumawa sila ng bus lane, motor lane at saka bike lane para maiwas traffic at mas iwas aksidente po at saka mas mabilis yung daloy ng trapiko. Kapag sumang-ayon ang Metro Manila Council sa panukala, magsasagawa ng 3 araw na dry run ang MMDA upang obserbahan kung magiging epektibo ang pagtatalaga ng kaukulang lane sa mga motorsiklo at iba pang sasakyan. Paiigtingin din ang deployment ng mga traffic personnel upang tiyaking mahuhuli ang mga motoristang lalabag habang suspendido pa ang no-contact apprehension policy. JP Nunez, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Bahagyang lumakas ang bagyong Neneng at inaasahang magpapaulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon sa weekend. Itinaas na rin ang wind signal sa mga lugar na maapektuhan nito. Mula sa DOST PAGASA, ito ang balita ni Ray Pelayo live. Ray, kailan at saan magla-landfall ang bagyong Neneng? Yun, ayon sa PAGASA, posibleng sa Sunday ay posibleng maglandfall doon sa mga isla ng Babuyan Islands or somewhere else in Batanes. O kaya naman kung di magla-landfall yung pinaka-sentro nito, maaaring dumaan sa lugar na yan. At ayon sa PAGASA, by Saturday, talagang bukas makakaranas tayo ng mga pag-ulan. Sa ngayon ay na-locate ng PAGASA o namataan ng PAGASA itong bagyong si Neneng dyan sa may 805 km sa may silangan ng Kalayan, Cagayan. At taglay ito ngayon, lakas ng hangin na 55 km/h at pagbugso na aabot sa 70 kilometers per hour. Medyo bahagya itong bumagal sa 10 kilometers per hour, papalapit nga dyan sa may area ng Northern Luzon. Ayon sa PAGASA, posibleng sa bukas maghapon ay makakaranas ng mga pag-ulan ang area ng Ilocos Norte, ang Apayao at maging ang Cagayan. At ang signal number 1 ay nakataas po ngayon sa Cagayan, particular dyan sa may kasama na din yung Babuyan Islands at maging yung eastern portion ng Apayao, ilang mga municipality ng Apayao. At kasi yung northern portion ng Isabela ay dyan nakataas ngayon ang signal number 1 habang papalapit nga itong bagyong Sineneng. Pero maghapon bukas, expect po natin na yung malaking bahagi ng Northern Luzon, mula po sa Ilocos Region o Ilocos Norte hanggang dyan sa Apayao, yung Batanes, yung Cagayan area, makakaranas na po dyan talagang maghapong mga pag-ulan. And then by Sunday, mas malaking bahagi po ng Northern Luzon ang asahan naman natin na makakaranas ng malalakas ng mga pag-ulan habang dumadaan itong bagyong Sineneng dyan sa may extreme Northern Luzon. At ayon din sa PAGASA, delikado na pumalaot po yung mga sakyang pandagat dyan sa may baybayin ng Northern Luzon dahil sa pagdaan nitong bagyong Sineneng. Samantala, ayon din sa PAGASA, by Monday, na-expect natin na lalabas na ng Philippine Air Responsibility itong bagyong ito. Ang latest mula dito sa PAGASA, balik sa June. Ray, meron bang pagbabago sa direksyon nitong bagyong Neneng? Yun pa rin, Jun, ang tinutumbok nitong bagyong Sineneng. At most probably, kung yung track na ibinibigay ngayon, kung dito magbabago, ay nandyan pa rin sa may Babuyan Islands, Batanes area. Most probably, dyan ang pinakadireksyon ng kanyang pinakasentro. Pero alam naman natin na ang bagyo, sabi nga ng PAGASA, yung nasa 280 kilometers mula doon sa pinakasentro, pataas at pababa, yan yung makakaranas ng malakas na mga hangin na bahagi nung sirkulasyon nitong bagyo. Anyway, pwede pa rin na mga, posible pa rin mangyari June na magkaroon ng paglakas itong bagyong Sineneng habang papalapit sa ating bansa. Hindi pa ito nirurule out o inaalis ng ang posibilidad ng PAGASA na talagang habang papalapit ay may possibility. Pero yung super typhoon, mukhang hindi na ganoon na kalaki yung possibility dyan. Ito ay mangyayari. Kasi Ray, di ba, nung mga nakalipas na bagyo, katulad ni Carding at nung 2020, itong si Rolly, parang medyo kampante. Biglang, kumbaga, akala natin, pahilaga, tapos biglang sumubsob. Eh, ito bang Neneng, bagyong Neneng, kumbaga, mayroong possibility maging ganun din? Meron tayong tinatawag, June, na yung tinatawag nila na kung makikita natin doon sa track na ibinibigay ng PAGASA, parang cone siya, parang apa. So doon sa lugar na yon, maaaring doon maglaro or dumaan yung pinakasentro. Hindi naman siya automatically na parang isang direction lang na gano'n yung bagyo doon sa forecast ng PAGASA. Kaya sila naglalagay ng tinatawag nilang margin o maaaring dito gumalaw yung pinakasentro. Kung bababa yun, maaaring madadagdagan yung maapektuhan sa may Central at Southern Luzon kasama ng Metro Manila. Pero kung mag-maintain siya, ang pinaka-maapektuhan niya lang yung talagang Northern Luzon at yung extreme Northern Luzon kasama ng Batanes. Pero kung tataas pa siya, maaari namang dumiretso yan dun sa pinaka-southern part na ng Taiwan. Yun yung kanyang magiging direksyon. So yun, meron siyang hindi siya, ang sabi ng termino ginagamit ng PAGASA, hindi siya perfect science na talagang mahuhulaan mo kung saan talaga yung pinaka track nung pinakasentro niya. So naglalagay sila ng posible lang na daanan. So yung mga lugar na yon, yan ang dapat na maghanda na paghandaan ng publiko na posibleng maapekto ang mga lugar. Pero yung sigurong sumubsob na papunta ng Visayas or Mindanao, parang less likely naman na ganoon dahil ang PAGASA naman, awa ng Diyos, nakakapagbigay sila ng malaking, kumbaga malaking porsyento na accuracy yung kanilang mga forecast yun. Ray, meron ba tayong inaasahang mga pag-ulan sa Central hanggang sa Southern Luzon, hanggang Visayas, na ano ang magpapabunsod noon kung sakasakaling may mga pag-ulan, Ray? Yes, Jun, ang forecast ng PAGASA, hindi lang yung sirkulasyon ng bagyo ang posibleng magpaulan sa atin dahil meron silang tinatawag na trough o extension. Ito'y bahagi ng pinaka-extension ng bagyo apektado ngayon yung malaking bahagi na ating bansa, kasama na ang Bicol Region, yung Western Visayas, yung Mimaropa area, hanggang sa Zamboanga Peninsula, hanggang sa dulo sa Tawi-Tawi, umaabot yung pinaka-trap. Mapapansin po natin yan doon sa satellite ng PAGASA, may parang pahaba na ang pinaka-ugat doon sa nakadugtong doon sa bagyong Sineneng. Ano? Yan po'y bahagi ng trap o extension. Yan po ay imposibleng magkaroon tayo ng malalakas na mga pag-ulan, lalo na po kung yan ay magkukumbine o magkakaroon din na tinatawag na localized thunderstorms, yung biglaang pag-ulan. So malakas po talaga yan, posible po yan magdulot ng mga pagbaha at landslide. Kasama na po dyan na maapektuhan ito pong National Capital Region o yung Metro Manila. Sabihin niya yung may mga lakad ng weekend ay huwag magpakampante rin, dapat may mga pananggalang sa ulan, right? Yes, June. Tama, dahil exactly, lalo na yung hindi lang dito sa atin, sa landmass, ano, dito sa yung mga baka may mga pumalaot kasi kamukha nitong bagyong si Carding, ano, merong pumalaot. So itong si Neneng, sana po ay wala nang pumalaot. Dito rin sa atin, yung travel time natin, kung pupunta po kayo ng Cagayan area, baka po magkaroon tayo ng problema, lalo na ditong weekend, medyo malakas po ang mga pag-ulan po dyan. Maraming salamat. Ray Pelayo, nag-uulat ng live mula sa DOST PAGASA. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nakahanda na ang gobyerno sa pagpasok ng bagyong Neneng, partikular ang relief goods na inilapit na sa mga probinsya na maapektuhan ng kalamidad. Base sa forecast ng PAGASA, posibleng manalasa ang bagyo sa bahagi ng Batanes o Babuyan Island. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi dapat pakampante ang lahat sa paparating na bagyo. It looks a little stronger than the previous one at doon mas northern ang kanyang track. So nakabantay kami ng mabuti, but once again, I think the key to all of this is to watch it very closely because may bagong feature ang mga bagyo ngayon. Yung, kung naalala ninyo, yung Carding, was a typhoon signal number 1. Within ilang oras lang, naging 4, 5. Mabilis mag-develop. Kaya kailangan nakabantay tayo ng husto. So that's what we are doing. Nagsagawa na po ang Cagayan Provincial Government ng Pre-Disaster Risk Assessment para sa banta ng Bagyong Neneng. Samantala, pinangangambahan namang tuluyan ng masira ang nasa 7,000 ektaryang palayan sa bayan ng Alakapan. Ito ang balita ni Asher Gadapan Jr. live. Asher, ano ang mga paghahanda na isinagawa ng Cagayan Provincial Government sa banta ng Bagyong Neneng? June, nakataas pa rin ang red alert status kaugnay sa banta ng Bagyong Neneng sa buong lalawigan yan ng Cagayan. Ibig sabihin nito ay mahigpit pa rin na binabantayan at nakahanda ang kanilang mga emergency response team at mga kagamitan. Ayon sa Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, maigting ring ang pakikipag-ugnayan nila sa mga lokal na pamahalaan sa lalawigan kaugnay ng kanilang mga paghahanda. Dagdag pa ni Cagayan PDRRMO Head Rueli Rapsing, nagpapatuloy pa rin ang kanilang mahigpit na pagbabantay sa Bagyong Neneng na inaasang tatama sa probinsya ngayong weekend. Hindi naman lifted yung ating red alert, ano? Nag-transition lang tayo from Maymay to PD Neneng. Kaya nga po may pre-disaster risk assessment tayo. Para malaman natin kung may mga stockpile pa yung mga local government units natin. Sa bayan naman ng Alakapan, Cagayan, malaki ang panghihinayang ng mga magsasaka sa munisipalidad dahil sa mga tanim na palay na nalubog sa baha. Sa katapusan ng kasalukuyang buwan na rin dapat ito aanihin, ngunit inabutan ito ng pananalasa ng Bagyong Maymay. Plano pa sana nilang isalba ang ilan pa sa mga tanim na palay habang unti-unting humuhupa ang baha. Ngunit dahil sa banta ng panibagong bagyo, nawawalan na rin sila ng pag-asa para sa kanila lang kabuhayan. Umaasa rin po dahil doon lang po kami nabubuhay. Pero ngayon na wala nang maaani eh, dahil sa laki ng tubig. Wala kami naman ibang makain eh, saan kami kukuha? Iyon ang problema ang mga anak ko. Paliwanag ni Alacapad Mayor Harry Florido, umaabot ng nasa 7,000 hektarya ang lawak ng palayan. Ngunit halos taon-taon itong nalulubog sa baha kahit magkaroon lang ng mga patuloy na pag-ulan sa rehiyon. Kita natin na merong ilog kasi dyan na gaya nga ng lagi kong sinasabi, yung ilog na yan talagang kailangan na ng rehabilitation. Mababaw na po. Yan po ay kukonekta sa Cagayan River. June, nananawagan ng lokal na pamahalaan ng Alacapad, Cagayan sa national government na tulungan sila sa kanilang mga suliranin at maglaan ng pangmatagalang solusyon sa problema sa baha sa kanilang lugar. Yan muna ang latest. Balik sa iyo, June. Asher, kumusta naman ang monitoring nyo din doon sa kalapit bayan ng Alakapan, yung katulad nung Lalo, dyan sa Cagayan, eh, merong mga balita din na hindi pa rin nakaka-uwi yung ibang mga residente sa kanilang mga tahanan dahil pa rin sa tubig baha. June, wala pa namang nabibigay na update ang PDRRMO ng Cagayan kaugnay dun sa mga stranded na mga pasahero, bagamat meron silang naitalang mga nasa 1,000 pang mga individual o residente na nananatili sa kanilang mga itinilagang evacuation center. Ang mga ito ay galing sa iba't ibang lugar o iba't ibang munisipalidad, partikular na dun sa mga 14 na LGU na talagang naapektuhan nitong baha at bagyong Maymay na nagdaan lamang. Ang pinakamalala nga dyan ay yung sa may Alakapan, kung saan sa ngayon ay mayroon pang ilang mga bahay na lubog pa rin sa tubig at yung malaking or balawak na kanilang palayan na hanggang ngayon ay lubog pa nga rin sa baha. June. Maraming salamat. Asher Gadapan Jr. nagulat ang live mula sa Alakapan, Cagayan. Nananawagan sa publiko ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA na tulungan silang bantayan ang kanilang mga instrumento. Mahalagaan nila ang mga ito sa pagkalap ng lagay ng panahon at ulan o level ng tubig sa mga ilog. Ayon sa PAGASA, ilan sa mga ninakaw na instrumento ay mga solar panel, baterya at panukat ng level ng tubig sa ilog. Babala ng PAGASA, posibleng makulong ng mula 12 hanggang 15 taon ang sinumang mapapatunayang nagnakaw ng mga instrumento o equipment na ginagamit ng gobyerno kaugnay sa paghahanda sa kalamidad. May multa rin ito mula 1 million hanggang 3 million pesos. Ayon sa PAGASA, nakikipag-ugnayan na sila sa PNP at sa mga lokal na pamahalaan para sa seguridad ng kanilang mga instrumento. Sana ay tumulong ang bawat isa na protektahan ito para po makapagbigay tayo ng mas wasto at tamang impormasyon base dito sa mga datos na kinukuha nitong mga instrumento na ito. Lumabas sa isang pag-aaral na 4 sa bawat 5 lungsod sa mundo ang naharap sa matinding banta sa heatwaves, baha at pagtuyot. Ito ang balita ni Abby Valdez. Halos 2/3 sa mga lungsod sa mundo ang inaasahang maapektuhan ng mas matitinding climate hazard sa hinaharap. Ipinapakita sa datos ng Environmental Disclosure Nonprofit CDP, 4 sa bawat 5 lungsod ang nahaharap sa malalang heat waves, mga pagbaha at tagtuyot. Isang London-based non-profit organization ang CDP na nagpapatakbo ng disclosure system para sa mga kumpanya, lungsod at estado sa buong mundo. Ito ay upang iulat ang environmental impact ng kanilang mga operasyon. Ginawa ang pag-aaral ng CDP sa pamamagitan ng survey sa 998 cities sa buong mundo. Dagdag pa sa ulat na Protecting People and the Planet, 70% ng mga populasyon sa mga lungsod na ito ang nasa panganib ng climate-related hazards. Kabilang sa mga lungsod na naapektuhan ng matitinding kalamidad ngayong taon ang Karachi sa Pakistan, kung saan halos 1,700 na mga mamamayan ang nasawi. Gayun din ang Fort Myers sa Florida na sinalanta ng Hurricane Ian kung saan mahigit 100 tao ang binawian ng buhay. Abby Valdez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang suporta ng kanyang administrasyon sa mga imbensyon at inobasyon ng mga Filipino scientists. Hinimok din ng Pangulo ang Department of Science and Technology na gumawa ng mga inisyatibo upang isulong ang agham at teknolohiya sa mga kabataan. Ito ang balita ni Nel Maribohol. You may always be assured that I and my administration will extend all support in making science and innovation an instrument of progress and prosperity for the Filipino. Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na magagamit sa kapakinabangan ng mga Pilipino ang agham at mga imbensyon ng mga Filipino scientist. Ito ang isa sa binigyan diin ng Pangulo sa pagdalo kanina sa 8th Balik Scientist Program Annual Convention sa Pasay City. Ayon kay PBBM, dapat maituloy ang mga insentibo at benepisyo na natatanggap ng Filipino scientist. Nangako rin siya na susuportahan ang mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanilang kinakailangang kagamitan, pasilidad at pondo. Itinuring rin ng Pangulo ang kanyang sarili bilang isang frustrated scientist. I suppose with the words that I'm saying, you will be able to detect that I am a frustrated scientist. All my scholastic career was spent in science. And it was only towards the end that it was explained to me by my father that yung mahirap yung science, hindi ka yayaman diyan. Hinimok rin ni Pangulong Marcos Jr. ang Department of Science and Technology na gumawa ng mga inisyatibo upang isulong sa mga kabataan ang agham at teknolohiya. I also urge the DOST to develop many more initiatives that will inspire our young people to pursue scientific and technological courses. It is unfortunate that the Philippines, when we are graded amongst other countries, we do not do very well at all, especially when it comes to science, yung STEM courses na tinatawag. Layunin ng Balik Scientist Program na mahikayat ang Filipino scientist, technologist at experts na magbalik Pinas at makatuwang ng pamahalaan sa pagtataguyod ng scientific, agro-industrial, economic development, gayon din sa aspeto ng science, technology and innovation. Nel Maribohok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Wala pang pinapangala ng bagong press secretary si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kanina sa isang media briefing, naitanong sa Pangulo kung bakit officer in charge pa lamang ang naitatalaga sa OPS at hindi pa ginawang press secretary si Undersecretary Cheloy Garafil. Sagot ng Pangulo, pinag-aaralan pa kasi nila kung paano maia-apply ang right sizing sa kanyang gabinete. Bukod sa press secretary, wala pa rin naitatalagang kalihim ang Pangulo sa Department of Health o DOH. Because we are still in transition, we talk about right-sizing all the time. We're right-sizing everything, everywhere, all the time, and this is part of that. So that's the reason that we, as I said, we are still in transition. But nagsosolidify na yan, yung mga position na yan. Ng Department of Education na lahat ng pampublikong paaralan sa bansa ay magkaroon ng access sa hand-washing facility bago ang full blast ng face-to-face classes sa November 2. Inihayag ng kagawaran ng nasabing plano kasabay ng pagdiriwang ng Global Handwashing Day kung saan ibinida nito ang kanilang Wash in School program na layong masiguro ang kalinisan hindi lamang sa mga paaralan maging sa komunidad para makaiwas sa sakit. Ito ang balita ni Janice Enhente. The Department of Education recognizes that safe return to school requires observance of handwashing practice in school. Hand hygiene promotion has always been part of our curriculum implementation. Mahalaga ang pagpapanatili ng kalinisan sa paligid, proper hygiene, kabilang na ang paghuhugas ng kamay upang makaiwas sa anumang sakit. At dahil nalalapit na ang full blast ng implementasyon ng physical classes, target ng DepEd na palakasin pa ang culture of hand hygiene sa mga paaralan sa pamamagitan ng pagtatayo ng hand-washing facilities. Batay sa hand-washing indicators ng DepEd Bureau of Learner Support Services School Health Division sa kanilang Wash in School program, mula sa 33% noong 2018, umakyat na sa 90% o higit 43,000 sa higit 45,000 na mga paaralan sa bansa ang mayroon ng access sa hand-washing facility. Priority ito ng ating kagawaran na tayuan lahat ng handwashing facility ang ating mga eskwelahan. Hopefully, by November 2022, yan ay aming objective, 100%. Ayon kay Director Lopez Santos III, tutulungan nila ang mga paaralan na wala pang handwashing facility na karaniwan ay nasa malalayong lugar. Kanina, ipinagdiriwang ng DepEd kasama ang Department of Health, World Health Organization at UNICEF ang Global Hand Washing Day. Ibinida naman ng DepEd ang kanilang Wash in School o WINS program na naglalayong mapanatili ang culture of hand hygiene at kalinisan sa paligid sa mga eskwelahan. Iprinisenta naman ng DOH ang ilan sa mga kampanya nito, hindi lang sa paaralan, maging sa komunidad upang mapanatili ang malinis na paligid at wastong paghuhugas ng kamay para sa kalusugan. Ayon sa Department of Health, mahalaga ang wastong paghuhugas ng kamay at malinis na paligid upang mailayo ang tao sa sakit gaya ng diarrhea, COVID-19 at iba pang sakit na nakukuha sa improper hygiene. Janice Enhente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nasagip ng Philippine Coast Guard ang isang 23-anyos na lalaki na nagtangkang magpakamatay matapos na tumalon mula sa sinasakyang Roro. Batay sa impormasyong ibinigay ng PCG, sinasabing tumalon ang biktima sa dagat habang bumabiyahe sa Calapan Oriental, Mindoro. Agad namang rumisponde ang PCG at nasagip ang biktima. Nangyari ang insidente noong October 10, 2022. Napag-alaman ng PCG na may anxiety umano ang lalaki musod ng kanyang problema sa pamilya kaya tumalon ito sa dagat. Agad namang siyang dinala sa Port of Calapan at inihatid sa pinakamalapit na ospital upang magamot ng mga doktor. Sa iba pang mga balita mula sa probinsya, ipinatigil na ng Department of Agriculture Western Visayas ang paglabas-pasok ng mga baboy sa rehiyon dahil sa naitalang kaso ng African swine fever sa Oton, Iloilo. Sa Albay, 16 na pasahero ang nailigtas sa lumubog na bangka sa Rapu-Rapu, Albay kaninang umaga, habang idineklara namang insurgency-free ang buong Davao Region. Ito ang balita ni Lalaine Moreno. Wala kasing may magawa o magsulod ng mga live or meat na baboy. Yan? Taman lang, ginagsido na siyang nakabuksan. So far, why man kita, except lang kahapon ito may nag-aaraan, naglitin siya, pero wala na ito ginalaw. Naghigpit na ang Philippine National Police sa mga lumalabas at pumapasok sa isang barangay sa Oton, Iloilo kung saan may naitalang kaso ng African Swine Fever o ASF virus. Bagamat dumating na ang resulta ng confirmatory test ng 5 baboy na nagpositibo sa ASF Rapid Antigen Test, hindi pa direktang kinumpirma ng Department of Agriculture Western Visayas kung positibo nga ito sa ASF. Ayon sa DA6, naghihintay pa sila ng go signal mula sa kanilang central office. Pero naglabas na ng kautusan ng DA na bawal muna ang paglabas-pasok ng mga baboy at anumang pork at pork products sa rehiyon bilang pag-iingat sa posibleng pagkalat ng ASF virus sa iba pang probinsya. Nagpatupad na rin ng containment measures sa mga lugar na sakop ng 50-kilometer radius mula sa ASF Ground Zero. Ang Cebu at Negros Occidental, maging ang mga kalapit bayan ng Oton, Iloilo, nagpatupad na rin ng ban sa mga pork at pork products mula sa Panay. Kabilang sa ipinagbawal ipasok sa probinsya ang mga buhay na baboy, similya ng baboy, karning baboy at iba pa mga pork products. Sa Albay naman, 16 na pasahero kabilang ang 9 na buwangba ang nailigtas kaninang umaga sa lumubog na bangka sa karagatang sakop ng Rapu-Rapu, Albay. Kita sa videong ito ang paghampas ng mga alon sa mga pasaherong nakakapit sa tumaob na bangka. Maswerte namang napadaan ang isang ro-ro vessel sa lugar kaya agad nasaklolohan ng mga ito. Ayon sa inisyal na impormasyon, bumabiyahe papuntang Rapu-Rapu proper galing Batan Island ang bangka nang masiraan ito ng makina. Dahilan para hampasin ito ng malalakas na alon kaya ito lumubog. Nasa maayos na kalagayan at nakauwi na sa kanilang mga tahanan ang mga nailigtas na pasahero. Sa Davao Region, matapos ng ilang taong pakikipaglaban sa insurhensya, idiniklara na ng Regional Peace and Order Council Davao Region na insurgency-free ang buong rehiyon. Ito ay matapos mabuwag ang 15 guerrilla fronts at 60 Bagani Command sa kanilang lugar. Ayon sa Davao Regional Peace and Order Council, malaking tulong ang programa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTFL-CAC at Barangay Development Program o BDP para masugpo ang insurhensya. Dahil wala ng impluwensya ang CPP-NPA sa Davao Region, mas mahikayat na anya ang mas maraming investor na mamumuhunan doon. Makakatulong ito para makalika ng mas maraming trabaho upang matugunan ang unemployment at kawalan ng trabaho na isa sa mga sinasamantala ng mga komunistang grupo para makapang-recruit. Lalaine Moreno, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Naghain ng manifesto o manifestation sa Korte Suprema ang National Union of People's Lawyers o NUPL kanina umaga. Nais sa mga ito na mabigyan proteksyon ang kanilang mga miyembro at iba pang mga abogado sa pamamagitan ng writ of amparo dahil naging biktima umano sila ng red tagging, harassment, pagbabanta at pang-aatake. May mga miyembro na rin umano sila na napatay habang gumaganap ng kanilang tungkulin. Nais nila na ipag-utos din ng korte na itigil na ang pangre-red tag dahil mapanganib ito sa kanilang kaligtasan. Ditong taong 2021 lamang ay may mga pinatay na abogado ng NUPL at meron ding inattempt na napatayin at opaslangin at patuloy yung harassment, surveillance and threats na nararanasan ng mga lawyers sa kasulukuyan, hindi lang NUPL, pati rin po yung iba. 5 individual ang nahuli ng National Bureau of Investigation o NBI sa isang entrapment operation sa Lubao, Pampanga. Ayon sa NBI, sangkot ang mga ito sa sexual exploitation, partikular sa mga bata. Ibinebenta umano ng mga ito ang mga larawan ng bata sa mga dayuhan. Nasagip din sa operasyon ang 7 mga biktima, kabilang narito ang 8 buwan na bata. Naharap sila sa patong-patong na kaso tulad ng paglabag sa Anti-Online Sexual Abuse o Exploitation of Children at Anti-Sexual Abuse o Exploitation. Dumaraing na ang may-ari ng mga bodega ng asukal sa Bulacan na ipinasara ng Bureau of Customs dahil sa hinalang nag-iimbak ito ng imported na asukal. Kahit kasi napatunayan ng local brand lamang ang asukal, ang nasa kanila, hindi pa rin sila makapagbukas at makapag-operate 2 buwan mula nang ni-raid ang kanilang bodega. Ito ang balita ni Nestor Torres. Naisabit ko naman lahat ini-examine na lang nila kung tama ba o ano pa kulang doon sa mga sinabit ko. Pero waiting lang ng ma-check yung mga properties. Halos dalawang buwan nang hindi nakapag-ooperate ang dalawang warehouse ng asukal ni Oliver Chua matapos itong ipasara ng Bureau of Customs noong August 17. Ayon kay Chua, nakapagpasa na sila ng kompletong requirements sa BOC at pasado na rin sila sa eksaminasyon ng Sugar Regulatory Board ng local brand at hindi imported na asukal ang kanilang ibinebenta. Siyempre, tagal na eh. Ako na may susunod na lang sa gusto nila. Susunod na lang sa patak. Pasado naman na local talaga yung asukal. Sinabi naman ni BOC spokesperson Arnaldo De La Torre Jr. na naipasa na sa kanila ng may-ari ng ni-raid na warehouse ang mga hinihingi nilang requirement. Terminated na rin ang letter of authority na naiserve ng BOC noong Setyembre dahil sa pinagdududaang imported na mga asukal na nakaimbak doon. Paliwanag ng BOC, wala na sa kanila ang desisyon para payagan muling makapag-operate ang pinasarang mga bodega kundi nasa Sugar Regulatory Administration o SRA. As far as Bureau of Customs po, wala na po kaming jurisdiction. Yung issue ko nila ngayon is with SRA and not with the Bureau. Ayon naman sa Sugar Regulatory Administration o SRA, may mga nakapending pa na penalty na dapat mabayaran ang may-ari ng pinasarang warehouse na kailangan muna nilang ayusin bago sila tuluyang makapag-operate. Sakali namang maayos nila ito, wala na rin planong magtuloy ng negosyo ang may-ari ng bodega. Uubusin na lang nila na maibenta ang kabang-kabang asukal para wag na itong masira. Masyado ako na-stress eh. Papaupaan ko na lang yung mga bodega. Total, sa upa lang naman, makakasurvive na rin kami rito. Kasi wala naman tayo nakikitang maganda eh. Sa mangyayari din sa... kung papalarin na mapuksan, benta na lang. Nestor Torres, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Nag-courtesy call ngayong hapon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang world's number 3 at Filipino pole vaulter na si EJ Obiena. Pinasalamatan ni Pangulong Marcos ang atleta sa pagdadala ng karangalan sa bansa at pagbibigay ng inspirasyon sa kabataang Pilipino. Nasungkit ni Obiena ang gold medal sa Internationales Stabsprung Meeting sa Germany noong Agosto. Bronze medal naman ang kanyang naiwi mula sa men's pole vault sa World Athletics Championship sa Eugene, Oregon, USA. Dagdag kaalaman po mga kasambahay. Alam nyo ba na ang pinakamalaking organ sa ating katawan ay hindi ang ating atay o utak? Ito po ay ating balat o skin. Pero kung tayo ay nasusugatan, minsan mabilis gumagaling ang sugat, minsan matagal, at kung minsan naman, hindi na. Paano ba gumagaling ang sugat? Kung medyo mababaw lang, mas mabilis ito gumaling dahil protektado ng epidermis o outer layer ang ating pong mga balat. Pero minsan, kung mas malalim ang sugat at nadadamay na ang mga ugat o nerves, dumadaan po yan sa ilang healing process. Kung mayroon ng pagdurugo, umaaksyon ng dugo o blood clotting para mapigilan ang pagdurugo. Ito yung napapansin po natin na tumitigas na dugo sa ating mga sugat. Matapos naman yan ay nagkakaroon ng inflammation na kung saan umaaksyon naman yung white blood cells upang labanan ang mga bakterya na nakapasok po sa sugat. At matapos ang ilang araw, gumagawa ang katawan ng collagen upang tulungan na gumaling ang sugat. At matapos ang ilang panahon, tuluyan na itong gagaling at maging ang mga nasirang ugat ay nabubuo. Pero dahil hindi 100% nagagaling ang sugat, nag-iiwan po ito ng peklat at marka sa ating balat. Pero alam nyo ba ang isang sugat na matagal gumaling? Yung sugat sa puso. Kaya move on na para gumaling yan. Sana ay may natutunan kayo at laging tatandaan, mapalad ang tao na nakakasumpong ng karunungan at ang tao na nagtatamo ng kaunawaan. Baguio City bilang summer capital of the Philippines. Ngunit hindi na lamang tuwing tag-init maraming umaakyat sa tinaguriang City of Pines. Ngayon nga ay may bago itong atraksyon para sa mga nais mag-unwind at makalimutan ng stress. Ito ang balita ni Marvin Calas. Plano nyo bang umakyat ng Baguio City ngayong Vermont? Mayroon ba kayong holiday plans? Kung wala pa kayong napipiling vacation destination o di naman kaya ay marami kayong time para mag-enjoy, isama nyo na sa inyong travel goals ang binuksang Japanese-Korean themed park sa Baguio Country Club, ang Winter Wonderland. Bukod kasi sa malamig na klima, may live musical performance din dito. Para naman sa mga anime lovers, may cosplaying din ito at picture-taking kasama ang Japanese and Korean characters. At syempre, mawawala ba ang pinakamahalaga sa lahat? Ang pagkain! Sari-sari food stalls ang andito to suit your taste buds. Sa mga mahilig naman sa Japanese culture, tampok ang iba't ibang Japanese structure na punong-puno ng cherry blossoms. Siguradong mag-e-enjoy naman ang mga bata, pati ang mga young at heart sa artificial snow, gaya na lamang nina JV at Andrea na galing pa sa Davao. Perfect to relax, especially pag pampa-stress reliever, ganun. Recommended po. Mas okay siya. Ang dami ng mga tourist spot na naglabasan, ang dami na nag-open. Lalo na to, super good siya sa mga students and then super good din sa mga bata. Yes, I'm enjoying this. Why? Because there's like snow. Ilan pa sa makikita ang Korean-inspired houses, costumes at decorations. Kasama rin ang Japanese sakura-inspired costumes. At ang very good news pa dito, recycled materials ang lahat ng ginamit dito. Kaya naman, napaka-earth-friendly ang pasyalang ito. Nag-soft opening ito noong October 10. So October 29 ang grand opening at magtatagal naman ito hanggang January 8. Ito yung revenge travel na tinatawag nila. Na pagka ngayon pinag-iipunan pa lang nila yung pangbiyahe nila, so habang pinag-iipunan nila yung papuntang Japan at Korea, dito ma-experience nila yung how to celebrate Christmas in Japan or Korea. And we have not just the decors but even the costume no, ng mga characters natin dito. Ang entrance fee ay mula 90 pesos to 125 pesos sa adults, depende kung anong oras kayo pupunta. Ang mga bata naman ay 50 to 90 pesos at ang mga senior citizens ay 30 to 50 pesos. Libre naman ito sa mga toddlers o sa mga batang edad 3 years old and below. Bukas ito everyday mula 10 a.m. hanggang 10 p.m. Ngayon pa lang, pinaghahandaan na ng Baguio Tourism Council ang pagdagsa ng nasa 400,000 na mga turista sa City of Pines sa holiday season. Lalo na at sa Disyembre, inaasahang bubuksan na rin ang Luacan Airport para sa domestic flights. Marvin Calas, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan. Sabi ni Mon, yung sugat daw sa puso ang mahirap maghilom. Alex talaga, oh. May happy weekend. Oo, mapala. Oo, Friday ngayon. Oo, yung mga kaususerong Pinoy natin, hinggil sa kanilang mga reaksyon sa social media, no? Hinggil doon sa issue sa resignation. Pinagre-resign si Secretary Remulla. Dahil doon sa nahuli ng kanyang anak, ano? Ang sabi po ni Barbs Lopez. English to, ah. I agree with the President. Why are we asking him to step down if he hasn't done anything wrong? Ba? Ano daw? Ano sabihin nun? Pakitagalog mo. Parang nag-agree siya kay Pangulo. Sa kay Pangulong Marcos. Ba't mo nga naman pagre-resignin eh? Wala namang ginagawang masama. Parang ganun, ano? Okay, sabi naman po ni Emily B. Agree. Secretary Remulla doesn't need to resign. Wala naman siyang kasalanan. He's doing a great job naman. Yun, sabi niya. Nag-uusap kaya yung dalawang yun? Parang nag-uusap yung nauna at yung pangalawang nag-comment. Eh, no? Merong agree. Oh. Ganun naman yung thread natin, di ba? Sumasagot yung isa pag isang topic na napanood. Ganun eh. May punto rin. Kasi nasa presidente kasi ang ano talaga eh. Ang last say niya. Kasi discretion niya. Oo, nasa tiwala niya pa rin yan sa taong ilalukluk niya sa pwesto eh. Yun. Kaya lang, may iba-iba rin tayong ano, di ba? Pananaw sa buhay. Kanya-kanyang, oo. Kanya-kanyang. Sabi nung kanina. Kumbaga paniniwala. Oo. Sabi kasi nung kanina eh. Baka, kasi ang ano niya, parang pag nabahira na ng duda, parang pangit na. Eh kaya nga lang, lahat naman tao nagdudude. Hindi lahat alam. mawawala sa pwesto pag gano'n. Actually, ang tao talaga, kahit tayo, di ba, nasa media tayo, we're trying our best talaga maging unbiased as much as possible. Pero habang lumalaki ka kasi, nasa upbringing mo, yung mga biases ka talaga eh. Pero yun nga, iwas ka hanggat maaari. Yun ang kailangan natin. Ayun ang mga punto eh. Pag-aralan lang natin. Pero nasa huli nga, eh, Presidente Marcos pa rin yan. Discretion ng Pangulo, tama. Yan. Ano ba? Meron ba yata? Oh? Meron pa. Si Joe Guevara, sabi niya, Anben, ang kasalanan ng anak ay hindi kasalanan ng buong pamilya. Di namin lahat. Tama nga naman. No? Nadamay ang buong pamilya. Kung nagkasala yung anak, eh, ibig mo dadamay ang buong pamilya. May punto, no? Biblical din naman yun, di ba? Oo, hindi ko mo nagkasala yung anak, dadamay mo na yung ano. Pero may pananagutan kasi yung magulang. Di ba? Depende at sa ano. Parang ang tanong, ang parang hindi tanong, punto ng mga nagpaparesign kasi baka daw may conflict of interest. It's nothing to do with kung pangalan to makikialam ba o hindi, pero parang natatakot sila na baka dahil parang leader nga ng DOJ, baka kumbaga matakot magbigay ng tamang desisyon doon sa kanyang anak. Parang yun yung pinupunto ng mga nag-a-ask for his resignation. But again, nasa discretion po ng Pangulo yan, ano? So, tingnan na lamang po. So, ang punto kasi doon, actually, justice kasi pinag-uusapan eh. Yes. Doon siya napunta eh, no? Napaka, ano, sensitibo. Yun yung sinabi ng political analyst. Parang gano'n, di ba? Oo, justice tapos, ito yung parang gano'n. Sobrang sensitibo talaga. So, tingnan pa rin natin yan. Hayaan niya natin kay Pangulong Marcos po. Ito naman, sa issue ng mga 4Ps na mga beneficiary. Sabi ni Melsky, ito si Melsky, palagi ito nagko-comment sa atin. Oo, sabi niya. Taga saan ba si Melsky? Taga Manila, taga Manila. Taga Manila ba si Melsky? Ayan. Magandang gabi po sa lahat ng mga taga-Maynila. Dapat lahat na lang tatanggap ng allowances in return. Dapat may work o business. Ano pa? Ay, bago po tayo magtapos. Okay. Yan. Pala yun. Alam mo, sabi ko pa kay Manong Melsky. Bago po tayo magtapos, nais po namin ipaabot ang aming pasalamat sa patuloy po na pagsubaybay ninyo sa Ito Ang Balita dun sa YouTube, sa Facebook, at siyempre sa television po. At sa pagpapadala po ninyo ng inyong makabuluhang komentaryo at opinion. Salamat po. Shout out! Shout out daw. Oh, may shout out tayo. Sa mga regular na Kausayang Pinoy. Na sina, ding, Alan Arroyo. Wala bang ganun dyan? Lumalabas? Dapat lumalabas. Ayun, lumalabas pala. Alan Arroyo, si Aurora Sarmiento, Vilma Bugen, Visitacion Soriano, Trev Fernandez, ayun si Melsky, si Noknok, at The Explorer OFW. May ganun talaga, explorer talaga. Oy, pero may isa pa ha. Oo, may isa pa pala tayong bukod dyan sa mga nabanggit mo na mga ususerong Pinoy. Meron pa tayong laging avid viewer na nanonood. Magandang gabi sa iyo, Jaja. Siya po ay 7 years old. At sa Facebook post ng kanyang mga magulang June na sina Edeline at Dong Flores, makikita sa assignment niya ang drawing nito na pinapanood niya yung weather forecast mula dito sa Ito Ang Balita. O, di ba? At 7 years old yan, ha? Ayon pa dun sa kanyang mga magulang, talagang inaabangan na at paborito niya ang weather forecast ng IAB. Mahilig siya sa sige nga, anong patunay? Patunay, patunay. Sandigan, nagkisok po po ang aming pinahandaan. Salamat po sa Diyos! O, yung extra, alam niya. Alam ko, alam mo nagdo-drawing siya. Alam niyo pinakita, siya pinagdo-drawing. Kasi pinapanood niya yung ano, yung Ito Ang Balita, sabi, di ba? Pinapanood niya Ito Ang Balita, tapos, kasi nga, pakiano nga po. Ano eh. Ayun. Pinakita nung kanyang mga magulang yung drawing niya tungkol sa, ano, weather, ano natin. Nakikita natin usually sa screen, ano. Yan, yun pala yun. Yung bagyong neneng. Ayun, oh. Ang galing, ah. Talagang siya nag-drawing yan. Galing ng bata, ah. Yun, oh. Meron pang, ano, lower third. So, Ito Ang Balita. Ito muna, may guardian pa yan. Dahil si Alex, saka si Jojo. Di ba? Bagyong na yan. Ang galing, ha? Naidrawing niya yung mapa ng Pilipinas sa kanyang edad na ganyan. Very good. Good job! Yan sa ating ang ating batang bagiting, malakpakan. No? Nakakatuwa at 7 years old, mahilig na siya sa weather, sa science. Bihira yung ganyan, ha? Pero si Jaja talagang yan yung interest niya. Sana magtuloy-tuloy. Who knows, baka siya na ang susunod na head ng Pag-asa, di ba? Buhay na yung kapalit mo. 7 years old. 7 years? Siguro mga 11. Lolo na siguro sa Reno nito. Mga 54 years, pwede na yan. Baka wala ng buhok sa Ray. Ngayon kasi maputi na yung buhok ni Ray. Baka wala na siyang buhok nun. Ayan, maraming salamat muli kay Jaja at sa kanyang mga magulang na nag-post nung kanyang ginawang drawing sa Facebook. Maraming salamat. At sa ating po mga commenters, maraming po salamat. Yan po ang ating mga Useserong Pinoy ngayong hapon or gabi. Narito naman ang salita ng Diyos na ating sandigan mula sa aklat ng Tesalonica 5 at 15 na nagsasabi, "Tingnan nga ninyo na huwag gumanti ang sinuman ng masama sa masama. Ngunit sundin ninyong lagi ang mabuti, ang isa'y sa iba at sa lahat." Naging kabuuan ang ating balitaan ngayong gabi. Aming inilahad ng buong katapatan kung paano namin nasaksihan. Kayo'y makapagtitiwala ng aming nakita at narinig ang aming ibinabalita. At dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Magandang gabi po. Happy weekend!